Stay. Yes. Why the fuck you lying? Why you always lying? What it do, baby boo? It's your girl Angela, and karon kay mag-vlog ko. Oh my gosh. What? Mag-vlog ko. Today is April 17, 2018 and it's currently 12 PM. Got up kay ko karon kay manglakaw me. I'm currently waiting for Clark and RJ kay mga to mi ala Jomie magkita mi sa Gamhanan yan. Basically karon na ni nga nahitabo nga kwaon ko nila kay katujod nga kana magkita gyud mi. Ako jud premi mo adto somewhere sa Tisa kay para magdungan mi and then sunod kwaon si RJ. Ana siya because that's what friends are for. Di okay ba mo vlog kay okay ba sa ko story pero we're close to 10,000 subscribers. What? Huh? Nga nakainit. Kita mo sa akong bangs nga nipilit. Wow. Rhyme. Bars. By the way, guys, I received makeup. Like, oh my god. Thank you dahil ni Ate Beth. Best friend ni Mother dear. Thank you siya. Lip gloss, blush, bronzer, nga thingy, and kaning tantalizer. Puro sila from Lorac. And naasa siya gikuan nga clothes. But thank you, Ate Beth. Ay! Everything. Ang mga salit na. May tagdili pa niya siya malobat before sila maabot or ikaabot nila kay 2 bars na lang niya akong kuhaan niya. Nabilin po di ay nabilin ang akong charger ele Jomie. Makita siya na kung kuhaan dito. Mechanic tuk-tuk dorami. Mechanic tuk-tuk. Look at that highlight. Dough. Nagkatawa yung ngipon. Ganda ko, ay, bullshit. Ang bayot ba? Bayot sa doon. And also, kalimut kong share, like, oh my gosh, my BTS X Mediheal nga face mask. Naana daay siya. Dugay na nako siya naa, pero wa pa nako siya nabuhatan og review. Pero may mabuhatan na nako siya within this week or next week. Mag-comeback na sad ang BTS and naa sila full album. Love Yourself, dear. Hello! Meet Chim Chim! Chim Chim! Inspired niya siya sa name ni Chimmy. Charot! Ni Jimin. Chim Chim! Ayaw yung bangs. Same bangs. Gilok. Yung hasya yun. Alam, pares tag sinun na. Basta color. Nakaihi na ka? Wala pa. Kira bitaw? Pala. Sige daw. Kita Uy, Nanihan! Ay, may photos ginawa. Ate, anong ginawa? Send mo loads ha. Ready? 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 Yawa! Walang tawag, the greatest showman. Nanami bago recruit! Ikaw, Clark. Alas ama ka, Clark. Pila na siya karon. BTS. Nancy na siya. Bawal ang Nancy. Bawal ang Nancy sa Bumulan Diri nga apartment kay crush siya ni Clark. Dalaban yun mo. Nagpamubo. Maraming ka. Sibusan natin. Say puta. Vlogger yun? What's up guys? Kung wala ka guys, kaya mag-makeup si Angela. So nakakikaroon nila Jomie, mag-makeup. Pwede rin na, dili mag-cleanser. Face mask. Mas nice double cleanse. Hindi ko mag-double cleanse. What are you trying to do, Angela? Mag-mask pa! Mas Mag-cleanse muna. Cleanse again! Cleanse again. Cleanse again. Punta na to itong sa face na suletas Ginoo. Kaya ito i-cleanse ito. Awa yun. Insan niyo? Inyong gi.
Jean. Mago na? Dili ka tulong gawang Clark ba? Anak ko nga bias ang... Ah. Kung sino ko ginaniyawa. It's Jean. Si Jean. Jimin? No, klaro sa iyang Si Gina daw. Tungo sa pointless. What are those? What are those? Sorry, adik ka na. Uy, pasayawi mi. Pasikati mig mga sayaw ninyo, be. Gi, times 2 ako ang sayaw, be. Dum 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 dum. Chibaro baro ba Here's the thing. Clark. Ikaw na cleanser. Since you've been gone, Chance you blew it. Pili. Pili siya. Pili. Pili na og face mo. Card. ikaw may lost. I'd like to thank my mom. Okay. Okay, so maano siya? Mga beauty goro. Beauty Gora. Delete. Beauty siguro. Hoy! Hoy. Hi. So, Musuot ko lang din na may mga witch. Nai-witchy mo yun? may mo siyang witch. Ako kay, akong mask So, may mo kay kumuha? Yeah, I say. Innisfree. Rose. Ako kay Black Mask, Black Obsidian Moisturizing Black Mask ka to moisturizing and brightening. Ako kay Rose Moisturizing Essence Max. Don't you show? Imo RJ. White Lily Brightening Essence Mask. Buguship da. Imo Glenn. Rose Pharmacy. Witch Hazel Oil Control Essence Mask. More ka ng girls night out. Girls night out sa Girlfriend si Night in the eye nyawa. Si Jomie ang girlfriends. 1, 2, 3. I don't want to do it wrong. Happy New Year. Charot. Open. Open. Hala, vlog yun di mong kuhan dahil labong galo. Hala! Ano man? Sayang ang essence. Ano na lahin mo? Thank you. Kuhan siya ang smell and the consistency. Yeah. Tay, okay pa ka, Day? Yes, laban kay ko dili sa maskara ba? Sound. Gabog na! Kalami sa feeling. Ikaw na nga. Uy, kalami sa feeling. Kalami sa feeling mo? Ayaw. Sayang ba kayo rin? Actually, ako sa... I put it all. Yot, inani ko mag-mask yot, kay sayangan man ko sa essence dira. Ako ni Sure. pugaon diri. Uy, ang essence ay ibutang sa inyong kalawasan. Tapos si Ana din na diri. Okay. Ipakita ko naman na akong diya. KalamiCebu. Squeeze din yung essence yun, kaya mahalo ni yot. So, maging anime for 15 minutes. Anya, mamina remi og mga BTS. Buguship da. My ancestors. Are we allowed to laugh? Si Glenn. No. Ako si Glenn yun. Ako si Glenn. Cute ka si Glenn! Ali, Glenn, makita, good. Nasa gigsoon. Bro. Long lost. Mention. Glenn Chan. Ngano Angelo? Kita naman na madyamak-dyamak gajaga. Namuro mo ko yung tapos na ito ka? Muro siya gabutang og ka ng whitening cream. Jomie. Ay, kung iso. Laban siya akong black ng mask ba? Di ko gusto rin. Andito ka na sa Veronica Ouano. Pwede mo ako sa ka-villager? Nga ni magduwa si RJ. Napalupig dyan. I like some legit game tayo ta. Biyong kita? Okay, first, kita tanawon niyo yung card. Troublemaker. Insomnia. Ito isa, insomnia. Wow! Everyone's right. Yay! Intermission number. Werewolves, wake up and look for other. Seer, wake up. You may look at another player's card. Two. Either one sa other players or seer. Kung saan kita now? They're seer. Yeah.
Sa niya? Werewolf siya. Werewolf siya? Oh, sorry. Basig siya werewolf. No, Siya ang werewolf. Makakabal mo, basig siya werewolf. Gusto bang nila niya si RJ. Unsa ka? Reveal lang niya. Werewolf, I don't. Hindi siya kayo overcome. Ikaw unsa ka? Villager. Pero mahayang. Okay. 6 months na makita din niya. Iyang crush. Wala, gahigdang man si Ayaw Mantilla. pag inanaway. Ngayon, dito daw. Taro ngayon. Muna na, feel ako si Clark. Ah, yes, may ganun sila ako. Tomorrow. Ang plano nito, grabe, iwan dyan sa magkanta yung si Clark. Mag-intro ka dyan, mag-intro pa ka dyan dyan. Ano ni pervert na bago eh. Pak. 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 Wala ba ito record niya sila? Yawa. Record ay. Vlogger di ako. Mata try ko. No, ako na nakasulangan do. Outfit of the day, akong cap from Under Armour. Yeah, top is from Zafo. Shorts from Next Jeans. Then Zalora kung shoes. And then akong fan kay Zafo na pod. And kanisha kayo ibawon sa. Pero ganahan ko. It's so hot. Come on be my love. Come on be my love, baby. Love is timing. Ako'y bahala sa kuan. Bugos. Ala, yay! Nanami kasabay ni RJ if mag-play me og BTS. Bugos. Ugba pang 18, di ba? Pre-order, di ba? Karoon na ang pre-order. Day. Order sa day. Pwede na may 14 bayaran. Ha? Pwede na may 14 pabayaran. Basta deadline kay May 14. Pwede naman umakon siguro after sa Bohol. Oh, wala na ko'y kwarta. Dahilan ng BTS? Yes, for me. Kids of Jin, Pinyagi, Jongho, Park Jimin, Kim Taeyong, John Jungkook, BTS! Jomie. Best support ever. Thank you, Glenn, sa pag-picture sa akong... Jimmy. Twice. Yes. BYX. Hi, ma'am, sir. ATV na, ma'am, sir. Abucay. A few moments later. Basahan cake day. Happy 10K subs, hashtag RJayLa, and plus Rigel. Oh, make a wish, RJayLa. Make a wish, I am blow. RJ. Okay, dungan og blow. 100K 100K subs sa tanan. Gamhanan ka! Yay! Okay, blow ng candle. Yay! Salamat, guys! Ako lang, ano nalagay ang color sa E? Naboto ko yan. Kita tugo sa yung nagway kanina, Zay. Yung abi man ako ito, alam ko niya. Ako yung kita sa video, ako din tila pilas, nag-shot na program. Kasi pa-happy ang gamay. Lunilok ko. Angela. Yawas kita na, Zay. Ako ni
now me like it, me like it, like it, like it, me like it, like it, like it. To them, to them, to them. Later. Okay. Nalipay siya sa iyang iced tea. Nananasad si Jomie. Sayo-sayo, sa galit. Yan yung edit ni Angela, di ba? Wala pag music. Oh, nadig. Sarapin nga. Oh. Okay, naka-learn ako ngayon. Elevator mo, uyog man siya. So, kamot na lang. Bago pa may abot, gikan sa katong surprise. Naghihatag si Robert. Si Robert ang gahimaan din. Yan ay nakabutang happy 10K subscribers, RJayla, and plus, Kuya Rigel. Kita ko sa first and akong pinaka-jijimon nga picture. Pag nga kanang mo ugly. Sa kanang nga bakchen. Ay, bakchen. Awa! Alright! Akong nauna ni Kuan. Gawa, swagger. Pila ko ako, ako mga, hala, nalagay ako mga throwback na pictures. They printed everything you had lost in holography or J-Food. Sa pag-abli, Whoa! Ana siya. Twist, lift, and down. Charot. Look, Wow! crazy! Amazing! Hala na ako mga pictures. First, syempre, first, swagger. Kita ang kanila yung swagger. Hala, ikaw di ang original swagger dyan. Hala, oo. Jejit days. Momo! Oo, dyan dati lang. RJ. Nasa ka, RJ. Ato, yan. Sige. 1, 2, 3. Hala! Sagol na ginignaw na to! Big edit? Omo! RJ lang. For Kuya Clark. There's one for you. Hala na! Sila nga siya print nga BTS! Thank you! Speaking English sa karon so that you will understand my letter. Yeah, RJ. Kuya. Thank you guys sa cake. Rigel, dadaan lang ka na mo igbohol. Yeah. Momo! Miss Universe reaction. Mapaw mo lang. Kadugay ba sa isa? This guy! What TV? Ako like. I'm stay. I wanna hug all of you guys. Oh, I love me. We are family! Okay. I got my business with me. Same. Let's go! 50K ang next goal! 50K! Okay! Get the